Love. Ah, nya. Nya nga love. Oh, di ilangan. Ha? When? Isang oras, nya di kayat mo ngay jay. Sigata siyempre, no, graduation ni Bimbing. Jadi, mas jadi isang oras niya niya daw ngay di mabalin. Oh, okay. Ya. Sika ata siyempre sikat ti anak mo di eh. Kaya mo sa urkay mo. Ano kasi saka ising-singit ko lang kasla kukwa lang yung graduation ni Juan. Graduation ni kasla no siga ano di lang pampanood baka doon sa baling nga plano yo mag-asawa. Oh kaya nga. Amo pinagdaman? Papay text lang. Oh. So yung oras sa graduation ni yung eskwela di ba lingsat sa mga ya? Nga lugar? Kaya di mga lang orti takong ko. Ha? Ah, di may miyat. Sibilya convention. Yung oras nga eh. Kadalong slim ni Papa. Sino di umaten? Oh yeah, it's okay. At least maplano. Di ba? Oh, di na siya at ano, everybody happy. Oh. Oh yeah, it's okay. So Gwen, dapat may kuamtatan niya, may cross mo tatan, tanong secured. Inay bagamon. Bagamon na. Wen, naka-strike na kami na tayo. Sumurod, baka doon dama. Pwede kasawa. So, di baboy nga, hindi pa kalanda ito yung lechon nga baboy. Ako hindi maalangan ng ngisit. Oh. Mm. Mm. Ha? Sino tiglechon? Kahit ko kumanga ko eh. Masya mang lechon eh. Ni punso di maglikusin ta, wala kang masyak. Abay ako magba. Oo na ya. Oo, diyan nga gagyanan. Oo, diyan nga gagyanan. Oo.
Kasi sigurado happy aratan no kanto man niya no April niya. At March sigurado atan. Di bala ko ngamin no kanto no di mismo Sabado de Gloria agpesto tayo to na di kanto latan ay nanti giti baybayan ay sika into mo ti ngamong diyan ta sika ito datan. Diya mo ya bagpesto. Kung ito Sabado de Gloria diya. Well, andak to kapag panunuto na yun, sika into the Brian na yun. Uy, tabato ka, tanong makapasya-pasya. Alam mo, ako mo di sa Bali, di ba? Sungurot, din lang, uray lang. Sungurot kayo sa uwan. Ano kayo di kawayan, mga tayo doon di Baryon. No, mapantay ito ng 21. Ano, makaagpasalangsang tayo di indam nga kawayan. Di ba? Oh, isa mo kayo sa noon kay hana mo lang at bayag dyan jabara. So dapat bigat ito yun ano jakay ay bantan to man na digi kuha sila di makahuman yung taga baryo style na ay there style na dati kuha ito yung birthday ni Erpat yung ay tibigat abay dili siya na maulawak day yung ay ipa dili yung lugot taga ano diya ko Mano ti presyo na isang mura mo ka lechonero ka kaya kasawan ikumparam kini AJ dapat may mayat ti presyo na ni Pimentel kinawan ti mali yung nangisit nga baboy di nga rod kumati kay naimas basit lang niya di lechon ang dakkel unay tanda ang di simple lang diyan maunay nga mahilig ti baboy siguro ano mahilig no dinakdakan lang pero sa kapirit mo lang so ay ako lang mga 30 pounds lang tila mga baboy 30 to 40 pounds isurat mo hanga lumaglagpas di ko at least maximum 35 mga 35 to pa lang tahan na imas dilitsyon no na 35 pounds at least 35 pounds basta para nga tapos canvas mo no presyo na tapos no recommend ng Jacob sa ni Brian i-give us ano kamo good price ako sige laman loob digi mabopis digi kamami nga kamami na imas ng dardaran ni Brian Kindia dardaran sila kin apa yun mabali na yan siya so dapat di sila di andang ay deliver yung oras nga ko ay binangan lechon ay di ko party mga so i-deliver the lechon mga eksakto alas 3 ang mabaling lutun dati na sapat dapat eksakto di ba ilutun dati ada mali ang naima si lechon no nabayag na naluto ang bagay kong ganyada mukha ata lechonero na may isang akalding kita ko diba sige akalding sino pagkanbasan nakakantas ka kalinyaway hindi basi lang kita ay isang oras ikaw mo na tanong ko tanong may kuya budget di mo lang tanda
Tapos sa chicken ko nam chicken nga fried chicken para di gumbing. Ngam ti bagik niya digi native nga manok. Ah, basta pa mayak ke agidolin na kay Tupperware. Kidolin. Na sida-sida na sida-sida tulad din kabilang ni freezer at least sa din nakakabila yung Tupperware. Di ba? Ngam di ay do di mang contribute ko nam diyan di taga Barayong ako nga mang di native nga manok o di ba. So nya kita no ko di ka si ilistaam. Si gan may sabunan langan. Tungarod. Tapos do ko pagsambat ko gayam baka diretso to balay. Kinabigadan nagpa SM kami ni ko ni Bimbim ta gumatang kami ti mumunar arak kas kada nagpapokis kami. Nagpapokis ako dayan. Mga 17 baka siguro no paggagapo kami pagsambat ko di airport pa SNR. Tapos nagpadiretso ako dago. Mga 17 to. Kasi bakahaan na. Ano tang daw marot. Wait. So di mo pala ito tagay yung pag-ring ko baka kami kinibimbim jay ko JSM yun jay basta pagpukisan na yun doang gawin mo yun Sungrod. Sungrod. So either 29, 30, 31. I-complete niya. Oo. Sige. Okay nga Rod. Ano may malpas sa talaga ba? Tapos na naman ang isang araw ng pagtatrabaho. Nagimaskan mayang nakil tapatong mo. Nakil tapatong mo. Kramang tabuyong mo. Malapit na tayong uwi. Hello. Hello.
bush.